Hello everyone, this is Shanang at welcome back to Mike's channel. Gusto mo bang makinig ng music sa YouTube na naka-off ang screen ng cellphone mo? Sa episode na ito, tuturuan ko kayo kung papaano makinig ng music sa YouTube na naka-off ang screen ng cellphone. Para makatipid ka sa battery at bagay na bagay habang gumagawa ng gawaing bahay. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, huwag mong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong video tulad nito. Unang gagawin ay buksan ang web browser mula sa ating cellphone. Halimbawa, gagamit tayo ng Google Chrome browser. Then pumunta tayo sa website ng YouTube. Then humanap at mag-play ng music. Then pindutin ang more icon or yung tatlong dots sa bandang taas ng Google Chrome browser. Then piliin ang desktop site. Then i-play ang video or music mula sa YouTube. Then habang nagpi-play ang video or music, pindutin ang lock button ng inyong cellphone para mamatay ang display or screen ng inyong cellphone. Then pindutin ulit ang lock button para mag-on ang display ng inyong cellphone. Then makikita nyo ang play icon sa screen. Pindutin ito upang mag-play ang music. Habang nagpi-play ang music, hintayin mamatay ang screen at mapapansin nyo na tuloy-tuloy pa rin ang pagpi-play ng music kahit naka-off ang screen ng cellphone. Ayan, pwede na kayong makinig ng music sa YouTube na naka-off ang screen ng inyong cellphone. Tipid sa battery at bagay na bagay habang gumagawa ng gawaing bahay. Ganun lang po kadali kung papaano makinig ng music sa YouTube na naka-off ang screen ng cellphone. I hope may natutunan po kayo sa episode na ito. Kung nakatulong sa iyo ang episode na ito at hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, huwag mong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong video tulad nito. Don't forget to like and share. Salamat sa panonood, kita-kits sa susunod na video, paalam.